wala daw yung pangalan ko kasi kinancel daw and ni-refund. Hindi po talaga namin alam kung sino ang nag-cancel ng flight kasi obvious naman, bakit namin yun ika-cancel? Sinabihan kami ng manager na wala daw yung pangalan ko kasi kinancel daw and ni-refund ng travel ng agency. travel agency. Anong sabi? Babayaran ka ba nila? Magbabayad ba sila sa'yo? Mag-aabono ba sila sa'yo? Sabi niya, babayaran niya, wala namang problema, magbabayad. Sabi niya nga, sa November, babayad na ako. Sabi niya, tapos nag-December Last na, wala November. naman. May panluloko doon po sa part na Agency. naniwala ka sa binayaran mo na round trip ticket pero isa lang yung nagamit mo, yung papunta, yung pabalik hindi. Kung mag-comply natin, yung mga legal documents na kailangan po para po mahabla po, makapagplanta po tayo ng kaso, then may recommend natin po sa prosecutor.